madam. Ito na yung mga pre-love. Ay, alala, ayaw niya talaga. Guys, may... So, ito na guys. Wow, ang sarap ng luto. May Jollibee doon. Halika na. Halika na kasi mamalingki si mami. Halika na, may jogging doon, jogging. Bili tayo lollipop. Bili tayo lollipop. Ito na, hi guys. Ito na, hi guys. Dali. Punta tayo doon. Dali. Halika na. Dali na. Dali na. Halika na, punta na tayo doon. Halika na, dali. Ayan siya guys. So, nagtakip na ng mukha. 6 o'clock na kasi. Hindi kasi kami natuloy mamalingki kanina kasi natulog siya. Nahirapan ako magdala kay umuwi muna kami. Kasi pumunta ako kanina. Nagbayad ng motor tsaka na sa BPI. Halika na. Halika na, dali. Pahirapan na naman ako nito mag-gising. Wala kasing sabaw na niya pagkain. Kailangan kasi may sabaw kasi hindi yan nakakain pag walang sabaw. Halika na, bili na tayo. Halika na, hindi pa nga ako nakapag-grocery. Halika na. Nag-chat si Mama Ann, lalagay ko yung lalagay ko yung kanyang YouTube channel dito sa baba. Siya kasi talaga yung nagtulak sa akin para mag-vlog. Ayun, in-inspire niya ako. Tsaka, basta, marami kaming napag-usapang Ayan. Hi! Hi, Sisi! Hindi ko alam kung makakapunta kami, pero basta i-chat kita pag makapunta talaga. Sana makapunta kami. Kasi baby shower niya yun malapit na kasi siya manganak. So, ayan na siya, guys. Kumukulo na siya. Si Dariela daw. Sana makapunta tayo. Gusto mo pumunta doon? Kay Gusto mo pumunta? Ay, si Mama Dora. Hindi, doon kay Sisi. Kay Ma'am Kay Ma'am Anna Moore. Sana makapunta. Bali, titimplahan ko tayo ng asin. Ayan guys, sana makapunta ako sa Sana makapunta ako dun sa baby shower ni Madam Anna Moore. Vlogger din siya. Pero marami, na yun. Maraming subscriber yun. Taga Cavite kasi siya ang layo. Medyo malayo. Pero 1 hour lang naman yung biyahe papuntang Baclaran sa may Pitex. Sakayan papunta sa kanila din magbabas. Kaso nga lang may bitbit akong bata. Hindi ko alam kung makakapunta talaga ako. So, ayan. Pero kasi in-invite niya kami. Sabi niya Dariela daw kasi gusto niya i-vlog siya. So, ayan guys. Nakikita nyo guys. Ayan o.
Sarap ng kalabasa. Oh my God! Sarap! Perfect to sa tag-ulan. Ulan. Tapos may ano, may pusit na ano, sausaw mo sa suka. Ay! Ilagay ko na yung ano. Sarap talaga. Pwede ko na ilagay ko. Saluyot. Ilagay na natin ang saluyot. Oo, wait lang anak ko. Tapusin ko lang to para kakain ka na. Anong oras na? 6:11 lang tang. Alam yan, tsaka 9:99. Pag tinanong, magsabi ni daddy niya, magkano to? Sabi niya. Kano daw? 999. 50 pesos. Lagay ko na yung kalabasa. Ayan na siya guys. Parang perfect na talaga para sa akin. Ayan siya. Ayan. Kumukulo na siya. Lay, kakain na kami. Ang sarap. Kain ka na baby ko? Kain na tayo? Talaga mag-vlog. Pinatong ko lang dito sa may ano namin. Sa may tawag dito. Sa may tubig namin. So, ito siya guys. Oh. Ayan. Ayan siya. Ano lang to? 50 pesos. Pero mahal talaga ang pusi. Ayan siya. Siguro nasa ano to? 10 piraso. Pero malilit. Nasa 15 pieces siguro ito. Ayan siya guys. Ayan. And then, mag-ano rin ako. Magprepare ako ng 2 piraso nito kasi favorite din ni daddy. Partner dito sa may gulay. Ay! Ayan. Itong ulam namin ay napakasarap. Mas healthy pa to kaysa sa mga masasarap na pagkain like yung mga baboy, manok. Minsanan nga lang kami magbaboy. Minsan ayaw pa talaga magbaboy ni daddy. Gusto niya yung sabaw talaga na gulay. So, ayun. Guys. Yan. Lalagay ko na yung ano. Oh my God. Baka ano. Tapon. Agay. Agay. Pinahina ako. Sarap. Marami na naman ako makakain nito. Imbes nag-exercise ako tapos kakain. Nang marami. Basta kasi gulay na may sabaw. Tumataba na ako guys. Tumataba na siya. Sarap. Suot ko pala yung yung sando ni daddy. Binili ko sa ano. Lalaro yung baby. Medyo nga bihig niya yan eh. Hindi niya ako ginugulo. Kasi minsan ginugulo ako niyan.
Pabisa na ako, guys. Hindi ko na kasi ito binuksan. Ito yung airway namin. Lagyan lang ito ng ano yung dati. Ano yan, kakagawa lang. Kaya may kahoy dyan. Ginagawa kasi yan. May ano kasi may tulo sa may ano, dito sa may gilid. Kaya ginagawa nila. Nag-aamoy. So, eto guys yung isa. Na ano na pala yung ano, yung kusita. Ito naman. Ayan siya guys. Naamoy. Perfect time para maghumin ng tubig dahil naghahalo kayo. Karating namin galing palengke. Ito pala yung nabili namin sa SOS. Ayun siya guys. Ang cute. 99 lang. Si Dariela nakakuha. Nakakita. O ayan. Dali na. Buksan mo. Dali. Buksan mo. Tingin. Can I? Wow, what's that? What is one, baby? Ano to? Ano yan? Ano to? Ano to? Ano to? Yung cat. Cat. Alam niya. May cat ng baby ko. Oh, tapos may frozen. Nasaan yung frozen? Uy, may cat. Kaso lang, puti na ako. Dariela, patingin. Yung cat. Ito siya, guys. Oh, 99 lang siya, guys. Ayan yung tag price. Ayan, 99. Diba? Oh, kasi sa SM mahal to eh. Lamot. Say thank you, Mami. Thank you, Mommy. Ko na dito sa rep yung mga ingredients. Ay, guys, ito yan. Alis ka na lang. Wait, Ayan. I just say do we wanna. Guys, hindi mawawala ang aking gulay na kalabasa. Kasi favorite ko ni Bibi. Ano Wait lang, anak. Meron din tayong guys. Hindi makukompleto ang monggo pag walang ampalaya. Yan, favorite namin to ni Daddy. So, ayan siya guys. 10 piso to. Sure? Opo. Huwag mo na anak kasi kwanto. Gulay yan, gulay. Ganyan mo lang kasi gulay yan. And then, ano to anak oh? Wow, what's that? Ito, pang Ilocana, masarap to guys. Ano to, bulaklak ng kalabasa. Ang sarap niyan. Yan. And then, maglalagay din ako ng 2 talong. So, ayan guys, ang dami kong ano. Kasi ganyan talaga ako magmunggo, maraming ricado. Wow, kinado. Huwag mong gawing bulaklak. And then, lalagyan ko rin siya ng, ayan siya, siling. Ayan, siling haba. And sa pag-isa, lagyan ko lang konti ng, eto guys, karne, konti lang kasi hindi talaga kami nagkakarne guys. And then, eto siya, lalagyan ko ng kamatis din, bawang sibuyas. And then, ayan, chicharon lalagyan ko sa tapsa. So, ayan siya guys.
Ayan, tingnan muna natin, silipin natin. Isang army? Ito yung Terracotta Army doon sa kung saan nakalibing ang mga sundalo at mga kabayo? Pero bakit nandito yung mga yan? Umilis na tayo. Nakakatakot naman itong tingnan. Huwag mo sabihin na tatawag sa Manila. Ura ba? Hindi ako natatakot doon! Wala ka bang napapansin kakaiba sa mga manika? Wala. Oh, ikog. Ito, Claro Palm Oil. Okay, ito. Ito maganda to. Ito yung ginagamit ko talaga naman dito. Kasi kahit 3 beses mo na siya gamitin, klarong-klaro pa rin yung kulay. Ayan yan. Oh, Ay, no, baby! kulay. Ah, Ikog. ano to? Dilata. Dilata caldereta. Ano pa yung isa, anak? This one, This one. CDO. This one. CDO, Carne Norte, This one caldereta. part. Yan, gusto ni This one Daniela. part. Ito ang aming, oh my God, nangyari sa ano natin, tinapay. Ube. Ito ang aming Calamari Star Sweet Blend. Ano pa, ano? Hindi mawawala ang diaper ng baby ko. Huggies. XL. No baby. Ang aking Joy, i-refill ko na lang ito. Koji. Sabon namin ni Daddy. Ay, kunin mo yun na. Kunin mo. Ay, naku, ang gulo talaga yung bata na to. And then, surf. Ang aking surf na powder. Sunrock. Kumuha ko nito, may malakapon yan. And then, this one is my conditioner. Print silk. Minamadali ko na kasi lobat na ako. At ito ang aming mga chichirya. Ayan, Richie Moby, Pretzel. Ang aking dingdong mas favorite. And then, kay baby Waffle House. So, ayan. And then, pala. Ayan. And then, bumili rin ako ng bigas. Saka itong mga to. Oyster sauce. Iodized salt. Powdered garlic powder kasi magaan ako. Chicken joy. And then this one, re-refill ko na lang siya. And then ito pala yung bigay ni Diego na embutido. Iluluto ko na siya. And then bumili na ako ng ano bigay. Pala guys, ito bumili rin ako ng ano, ng Del. Super bango to. Yung ginagawa ko kasi, pag umuulan, nag-ano ako, nagda-downy yung kulog. Yung kulay din ang bango nun. And then, ito. Ganito lang yung kinukuha ko kasi, ano naman eh, bihira lang naman ako lang naman gumagamit. Hindi kasi si Daddy nag-ano lang yun. Sasabon lang siya, pero minsan kumukuha din dito. So, ayan, hindi pa ako nakapamili ng, ano ni Dariela, yung Cetaphil niya. Baka mamaya na lang, and then yung tubig niyang Belkin. So, ayan. Pagdating ni Daddy, baka pupunta kami sa Mercury. So, ayan. Hindi ko na hinabaan yung pag-haul ko nitong pinamili ko kanina sa Pure Gold. Kasi, palobat na rin ako, guys. Kasi, Dariela, ito pala yung favorite ni Dada. Lemon Square. Lemon Square Butter Cake. Ito yung laman. Binuksan niya na pinagutan niya siya. So, ayan siya, guys. Oh. Ayan, di ba ang sarap? Opo, ayan, magluluto na muna ako. So, ito na guys. Wow, ang sarap ng luto ko. Pansit. Ito na baby ko. Ayan, nandyan siya. Gutom na siya. Yummers! Si Yummers? Yummers! Sa ito, inom. Sa ito, inom siya. Ayan siya po, inom na siya. Ayan siya. Ayan siya, inom na. Ayan siya, inom na. Siya na inom na.
Si Madam, ito na yung mga pre-love. Ay, alala, ayaw niya talaga. Guys, may YouTube din yung ano niya, anak niya. Anong pangalan nun, Madam? Samara Bean Park. Ba't ayaw mo tumingin? Samara, ano? Samara. Bean Park. Ayan, guys, mag-subscribe kayo. Say hi, guys. Hi. Yung makita eh. Naiya siya, guys. Wait lang, sinesearch lang. Andito kami ngayon sa Robinson, guys. Ayan yung napamili ko. Bali, hindi yan sana yung napamili ko kasi marami pa. Kaso lang, hindi niya ako inanuan. Say hi, baby. Hi, baby. Lagi ako dito eh. Pag may ay, nakatambay ka lang? Daddy, oh, feeling close si baby, oh. Saan? Ano yan, baby? Laruan? Ayun, na-strike natin. Spare. Wag mo yan, baby. Apo. Kunin mo, ikaw. Alam mo ba yan? Wala naman. Wala. Yung isa. Ayan yung ticket. Kunin mo. Kunin mo ticket. Dali. Yay, may... Oh, wait lang. Huwag mong hilahin. Hindi lang ba naman? Wow, si wow. Ito na ticket mo. Yan lang po, kamo. Yan lang po. Ayun, chocolate, baby, oh. May chocolate. Sabi mo, ate, kamo. Ayan, guys, binibilang na. Ay, may
ka na dyan, bas. Pipikon ka na. Namang pera. Ayaw niya umuwi. Lalaro pa siya. Ayan, yan. Nakinom ka water? I wanna play in the big America. Any party, American panda, and si panda. Say good night na sa kanila. Say good night na. Wow. Uy, kawawa siya. Oh, Marita, I miss you and just. And I want to be a diva. And I'm being she daddy. Ayan siya, guys. Anong oras na? Hindi pa siya natutulog. Time check. Alas 12 na. What that? What's that? Okay. What's that? What's that? What's that? Unicorn. Yes, Dada. No, Dada. No, Dada. Aha. Yes, Dada. No, Dada. Kanina pa to, nagaganyan. Say good night na. Guys. Yes, Dada. Yes, Dada. No, Dada. Gusto niya dalawa kami. Johnny. Hellcat.